na pag-iiwanan yon. At siyempre, lalong-lalo na higit sa lahat, sa inyong special someone, your one and only love. Sa pamagitan pa rin po ng inyong pagbati live on the air, pag-join sa ating program, pwedeng tumawag, pwedeng mag-text. Pag-text, isend sa 0939-210-1296. Sa mga callers naman natin, isa lang ang pwedeng tawagan, 0922-852-1161. So once again, ito pa rin po kami sa ngalan ng aking co-pilot, Action Ray Abawag. Sa Lawas Manangaro, Senyor Amor, Senyor Rayat, Ramil Tamayo. Inviting you once again, Monday edition po tayo, Lunes, unang araw ng paggawa. Sa ating palatuntunang Chuk Chuk Mr. Love. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Call me baby if you need a friend. I just wanna give you love. Come on, come on, come on. Reaching out to you, so take a chance. No matter where you go, no, you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Come along with me and don't be scared. I just wanna set you free. Come on, come on, come on. You and me can make it anywhere. For now, we can stay here for a while. 'Cause you know, I just wanna see you smile. No matter where you go, you know you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. When you're weak, I'll be strong. I'm gonna keep holding on. Now don't you worry, it won't be long, darling. When you feel like hope is gone, just run into my arms. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. I'm only one call away. Okay, yung napakinggan yung awiting talagang medyo trending din sa kasalukuyan. One call away. Hindi lang nga sa mga himpilan ng radio, FM or AM, ay maging sa YouTube, no? One call away. Alright, naghatid sa ating orasan ng ganap na 12 minutes. Makalipas po naman ang ikawalo ng gabi. Okay, let's get the ball rolling once again dahil tumutulog na muli yung ating communication line para sa first batch of callers. Let's get the ball rolling once again. Narito ang buena manong caller natin sa gabing ito.
Nuulit ko ha, pwedeng tawagan lang 0922-852-1161. 22 ha. Alright, yun naman ang caller natin. Nasa linya. Good evening. Magandang gabi, Uncle. Ay, akabi naman. Mabukambi naman na natin ha. Talagang, ha? Walay swerte niya, ha? Naringal ng Ronaldin Molina. Sige, si Pare Lugayan, go. Binabati ko si Lady Sunflower, Maria Calibrada Queen, mag-asawang Lady Blas at Chris, at kay Cantal, Makanang Aguilar, Santan ng Alaminos, Sundi ng Cosorobio, Sugar ng Cosorobio, Des Ganda, Malis ng Lingayan, Irene Macarag ng Malasiki, Codro de Alas ng Banin, Peter Santeres, Wilma Garza, Mysterious Boy, Gimalin ng Dinmalay, Lisa Kiri ng Mapandan, Lovely Santos ng Pampanga, Family Pintanos ng Bawang, Alicia Pera ng Tayog, William Kalay, Ila Malanong ng San Quintin, at sa ating pinakamamahal no other than si Ronald Molina. Talaga sila. Okay, ano request? Yung Tatsengo, Touch and go. Talaga. Coming from Robert ng Alacan. Robert ng Alacan San Fabian. Maraming salamat sa pagtawag. Ay, siya nga pala, bago ko makalimutan, ayan ha, at nagkakasiyahan doon sa aming compound. Sauri Apartment. Sitio Tundaligan, Bunuan Gisut, Dagupan City. At kasalukuyang nagdiriwang ng kanyang karawan. Ha? Antibay. Si Mr. Briones Jr. Matanda ka na talaga, Mr. Love, ano? Inulit-ulit mo na nga yung pangalan, nakalimutan mo pa. Pero importante, yung Briones Jr., ha? Nagdiriwang ng kanyang karawan at kasalukuyang nagsishot. Diyan sa harap ng compound. Oh, anyway, ayan ha. Oh, drink responsibly. Kung sa bagay, tahimik lang at payapa rin yung mga tao. Yan, kahit nakakainom. Diyan ako saludo sa ating mga kasamahan. Diyan sa Sauri Apartment. Sitio Tundaligan, Bunuan Gisut, Dagupan City. Alright, balikan pa rin natin mga karagdagang callers sa first batch. Yung nasa linya, magandang gabi. Pangalan bang Arabi, Mr. Love? Ay, naimbang rabi kanya mo. Alright, sino-sino kablangan da? Go ahead. Ako po lang ako ni Sir May. Tapos ni Dayan. Yung may ko nito. Ni ate ko Sophia. Ate ko Pat, ni Randel. Ni Jefferson, ni JR. Magaling request. Ay, mabalin nga Rod. Ay, niya request mo. Hindi man tunay na nagmamahal. Tunay na nagmamahal. Alright, greetings and dedications coming from Karing kay Jan Lloyd Kuya ng Baguio City. Jan Lloyd ng Baguio City. Thank you very much for calling. Okay, bueno mano. Pasadahan na kaagad natin yung mga requested songs habang ini-entertain pa rin natin yung mga karagdagang callers sa first batch. Tatsan ko, bueno mano ang kahiling ang awitin. Okay, next caller natin, nasa line. Magandang gabi. Yes, sige. Babati rin po sila. Go ahead. Request lang po ako. Ano request nila? I've been away too long po. I've been away too long. Alright, para kanino? Para sa Malcolm si Pretty Woman ng Tamangya. Coming from? Gentleman. Yung request mo? I've been away Too long. Yung kay Kon yun, ano? Okay. Sige, nakita ko na yung kung sino yung artist. Alright, thank you very much. Coming from Gentleman. Gentleman po. Alright, maraming salamat sa pagtawag. When life is touch and go, or hit and run, we'll never break if we take it as one. I'm here to stay. I pray you know I'm never touching.
Okay, ganap ng 17. Makalipas ang 8 o'clock. Next caller natin nasa linya. Magandang gabi. Magandang gabi po, Mr. Lab. Yes, sino-sino rin ang babatihan? Go ahead. Binabati ko lahat ng mga kaibigan ko. Unang-una po si Santos Alaminos, Puloy ng Alaminos, Laika ng Bulinaw, Bin ng Labrador, Irene Macarag, Siyong Carlton Solobio, Lynn Nasis, Vice Ganda, Jeremy Mysterious Boy, Catherine Tombaga, Teresa Salvatierra, Sunshine, Marieta, Lori Parsan, Lani Dison, Arlene ng Agno, Pumiko ng Agno, Nipan Hasin, Buano Mangaldan, Marinang Ordaneta, Jema ng Ordaneta, Aslin ng Binalunan, Dana ng Dasol, Cuadro de Alas, Hana Dinito, Juliet ng Pugo, Sampagisang Walang Kopa, Sweet Pedro, Sling ng Dagupan, Brenda ng Manat, Di Marin ng Masandan, at sa kayong nakamamahal ko si Lolit ng San Manuel, si Rachel Padilla, Red Butterfly, Mr. Lapare, Yes, ano request nila? Napantay si Vincing, From nag-iisang Edwin ng Alaminos. Edwin ng Alaminos. Thank you for calling. When you feel lost, you're only spun around, tumbled and tossed, but never run aground. Life is a town full. Sige, tuloy-tuloy pa rin po tayo. Inuulan tayo ng mga callers. Alright, another one on the line. Magandang evening. Magandang evening din po, Mr. Love. Yes, sige. Sino-sino rin po ang kanilang babatihan. Go ahead. Binabati ko na lang po kayong lahat dyan sa station. Binabati ko na rin po lahat ng mga kaibigan ko. Pa-request na lang po ako, Mr. Love. Yes, ano pong request nila? Yung Just Give Me a Reason. Yes, give me a reason. Alright, coming from From Terry Boy ng Dagupan. Terry Boy ng Dagupan. Thank you for calling. It's touch and go, or hit and run. We'll never break if we take it as one. I'm here to stay. I pray you know I'll never touch. I'll never touch and go. Life is touch and Okay, next caller pa rin natin. Hello, magandang gabi. Hello po, magandang gabi po. Ay, kabisado na. Okay, sige, sino-sino babatiin din? Or may message? Magre-request lang po ako, sir. Alright, ano request nila? Kung para sa'yo, alay ko po kay Mark Jefferson. Coming from? Darlene po ng Ordaneta. Alam mo, darling, yung para sa'yo, yun yung, ano yun? Kung para sa'yo o para sa'yo lang? Kung para sa'yo po. Ano yun? Yung parokya ni Yung Edgar? kay, ano po, kay Louis Rebelliam eh. Okay. Coming from? Darlene po ng Ordaneta. Darlene ng Ordaneta. Thank you very much for calling. Alright, yung tunay na nagmamahal. Lamang ang iyong damdamin. Huwag sana pag-alinlangan sa pagsuyo inilalaan ang buhay ko ihahandog. Okay, tuloy pa rin po tayo mga kaibigan. 22, makalipas ang 8 o'clock. Another caller natin, nasa linya. Magandang gabi. Magandang gabi, Mr. Love. Yes, may mensahe sila or may babatiin sila. Go. Pero pakihina mo yung monitor mo muna ha, yung radyo mo dahil nag-feedback para malinaw yung iyong dating. Okay na? Pakihina. Patay mo na lang at maririnig din naman yung greetings mo eh. Opo, Mr. Love. Alright, okay. Pwede na siguro. Go. Binabati ko po yung mga barkada ko. Sina Christian, si Thor, si Parimin, saka sina Karin, Joy, saka si Partok Sobra, saka si Angel ng Tarlac. Aha. Mr. Love, pwedeng pa-plug ng number? Okay, sige. Plug mo na. 0910-832-4831. Saka yung barkada ko, Mr. Love, nagpapahanap din ng Sige, go ahead.
Oh, Hello po. alright. Sige, babati or plug mo yung number mo. Go ahead. Plug ko lang po yung number. Sige, umpisahan mo na. 0930 5290 514. Isa pa. 0930 5290 514. Anong hanap na maging kaibigan through text? Babae, lalaki, pareho. Babae lang po. Anong edad? 20 above, 30 above? 20 po. Alright. Anong pangalan? Taga saan? Harold po ng isla po. Isla, Harold ng Isla. Okay, may request sila. Meron po, Mr. Love. Ano yon? May Break in My Heart po ba yan po, Michael Learns? Ano yon? Break in My Heart po. Michael Learns to Rock. Okay, coming from? Sino naman ito? Jeffrey po ng Anda. Jeffrey ng Anda. Maraming salamat. Ako'y di magwawakas sa haba ng panahon. Ikaw ay iibigin, sasamahin tuwan, mamahalin. Okay, 25. Makalipas ang ikawalo ng gabi. Unang bahagi pa rin. Ang ating palatuntunan ng Mr. Love. Next caller natin. Nasa linya. Magandang gabi. Magandang gabi, Mr. Love. Alright. Sige, babati rin sila. Go ahead. Ang magandang po mga kaibigan ko kasi na reason ng puso ayun na po ng mutan. Ilan ang sangkintin at saka si Miles, si Arlene Macaraes ng Maracite, Pasunda, at saka si Pomi ko po, yung dalawang anak na pwedeng mag-request ng pasasyon song. Yes, anong request nila? So, sinugatan mo. Ano yon? Pusong sinugatan. Pusong sinugatan. Okay, pagbati galing kay... Kay Rolly po ng Santa Barbara. Ay. At isa pa gusto kong, Mr. Love, Yes. gusto kong makipagkaibigan kay Catherine Tumbaga kung pwede lang. Narinig niya siguro. Kung pwede, kukunin niya ang number ko kay Risa ng Puso. Alright. Okay, thank you very much. Rolly, a.k.a. Lagalag ng Santa Barbara for calling. Okay, I've been away too long. How can I say to you I love somebody new? You were so good to me always. Alright, another caller pa rin natin. Nasa linya. Magandang gabi. Magandang gabi, Mr. Love. Yes, sige. May mensahe sila, may babatiin sila. Go ahead. Hi na lang sa lahat-lahat ng mga nakakakilala sa akin, Mr. Love. Tapos, pwede pong pa-request. Yes, anong request nila? Yung Mahal Kita by Renz Birato, Mr. Love, para po kay Maika ng Aguilar, Coming from Anthony ng Damortis. Anthony ng Damortis. Maraming salamat. Too long. Now I just can't go on. I've been away too. I've been away too long. Now I can be so strong. Okay, another caller natin. Nasa line. Good evening. Hello, Mr. Love! Hi, long time no hear. Okay, sino-sino babatiin? Go! Pero bago ako bumati, Mr. Love, magre-request muna ako ng isang awitin. Ano yun? Tanging ikaw. Para kanino?
Siyempre, para sa iyo yan, Mr. Lam, Machukchuk. Sa mga kaibigan ko, kay Best Aina Bautista, Mon Hilario, kay Louie Parsan, Duan Ulanday, Evie Nangaminos, Ella Malano, Francis Del Labrador, Robert Lacan, Jojo Arubel, kay Roloy Valdemar, muling nabuhay, kay Mr. Boy, kay Roy, pagka alam mo pa yung number ko, text mo ako. Kay Mr. Boy ng Pugo, Edward ng Mangaldan, Jeff ng San Manuel, Micah ng Aguilar, Camille Barbares, Max ng Asingan, Jun ng Tayog, kay Happy Boy, sa mga bago kong mga ka-text me, kay Jay ng Bane as Joel Kaakbay, kay Ramsey Ramos ng Alaminos, Ronald ng La Union, Jeffrey ng Handa, Malu ng San Manuel, Nora ng mga Tarong, especially to sa Melbert ng Kalasyaw. Okay, coming from? Kami from ang nag-iis ng Philippine na laging sumusubay ko sa programang Mr. Love na nag-iiwan ng isang kasabihan. Ang lalaki, kapag manliligaw, gentleman. Pero, pag nakabunti, running man. Yan, ang banat life, linis, ambisyosang, rampadorang, marasang, ang bibiging. Okay, thank you very much. Rampadurang Baklus. Vice ganda. Hindi yan ha. Pag naliligaw, gentleman. Pag nakabuntis, running man. Kaya, kayong mga kababaihan, lalong-lalo na yung mga nasa young adult, sabihin na nating states, ano? Huwag kayong basta-basta bibigay, ha? Sabi kasi nung isang texter natin, eh. Kung si Cinderella lang, naiwanan yung sapatos, nakahanap ng true love, samantalang yung iba riyan, naghubot-hubad na. Iniwan pa rin daw. Di masaklapan. Okay, last caller na po natin ito, ha? Sa first batch. Ayun, mamaya na naman yung iba. Okay? Yung nasa line. Magandang gabi. Gandang evening po, Mr. Love. Yes, sige, babati rin. Go ahead. Una-una po, nabati po kayo ng isang magandang gabi sa mga friends ko na si Ate Lily Sunflower, si Ate Marieta, si Ate Acela, si Ate Ray, si Ate Joy, si Ate Kim, si Ate Vice Ganda, si Kuya Max Nasingan, si Kuya RP, si Kuya Peterson, si Russell, si Renze, si Randy ng San Manuel, si Anthony ng Lamortis, tsaka po si Mac. Lahat na lang po sila, Mr. Lam. Okay. Pa-request. Ano yun? Yung ano po, yung ano kuya, ikaw. Ikaw. Okay. Coming from? Maika po ng Aguilar. Thank you po. Maika ng Aguilar. Alright, maraming salamat sa pagtawag. Okay, babalik po tayo sa ating palaluntunan. Makalipas lang po ng ilang mahalagang paalala. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Mga misis, goodbye na sa dumit mancha dahil narito na ang Pride Bareta with Stain Away Formula. Maputi ang labada at ang bango-bango pa. Pride Bareta with Stain Away Formula. When you use Pride Bareta with Stain Away Formula, goodbye ang dumit mancha, sila'y magpapaalam na.
Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Introducing New Heaven Economy Baby Diaper. High quality sa presyong economy. Kapa ka ng kapa, sana di mahal. Kapa ka ng kapa, sana may pera pa. Itigil na ang kakakapa dahil nandito na ang New Heaven Economy. Ang baby diaper na abot kaya. High quality diapers for only $4.50. May Blue Lock core for quick absorbency. Wala nang kapa-kapa kay baby. Wala na rin kapa-kapa ng bulsa. New Heaven Economy. High quality sa presyong $4.50. Walang kapa-kapa. Heaven Economy Baby Diaper. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. $4.50 is the SRP per piece of Heaven Economy Small by Force. Ang number 1 smart dishwashing paste nasa smart dishwashing liquid na. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ang galing ng number 1 na Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Malabas ang aming galing-galing paghaharap sa matinding hugasin. Tanggal ang sebo, tanggal bakterya. Tanggaling-tanggaling smart dishwashing. Paste man o liquid, may double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-tanggaling smart dishwashing. Smart Dishwashing. Paste man.